Saan sa Pinas ka? Manila. Saan sa Manila? Sobrang malaki sa Manila. Bakit tawa-tawa? Lima na. Meron box sa akin dito na ha. Lahat sa loob sa pera sa akin. Kumusta? How you learn Tagalog? How you learn Tagalog? Kawayan ako di ba? Mabuhay sa Pinas. Saan sa Pinas ka? Manila. Saan sa Manila? Sobrang malaki sa Manila. Bakit tawa-tawa? You have girlfriend? Hindi, Filipina? merong problema sa bahay. Asawa. Yan kasi. Oo naman, mabuhay sa Pinas. Puso ko sa Pinas na. That's why. Hindi. Alam ko Tagalog, alam ko French, alam ko White, alam ko Italian, alam ko Arabic, alam ko English. Bonjour. Konti Rasgi. Bonjour. Anong lahi mo? Bonjour. Kumusta ba? Sarap yan? Sir Islam. Anong lahi mo? Yes po. Anong lahi mo? Sa akin. Nakalimutan mo na. Ano? Ano sabi mo? Ulit na. Anong lahi mo? Anong lahi? Hindi alam ko anong lahi mo. Nationality. Nationality. Where you What come is your from? nationality? Sabi mo, kasaan ko? Kasaan ka? Kasaan ka? Tingin ka. Ting. Think. Mag-isip ko lang. Sobrang matagal sa ano, sa Hong Kong. Sobrang matagal. Yung ko? Hindi. Ano? Hong Kong bago. Sa legend. Maybe you're Morocco? Hindi. Or half Filipino? Hindi. Pero siguro proud ko half Filipino. Pero wala. Pero proud ka lang. Siguro meron ka girlfriend? Puro ko girlfriend. Hindi. Filipina. Hindi. Meron asawa sa akin. Wala na nung girlfriend. Gusto mo problema sa akin? Alam si asawa ko merong girlfriend. Batayan ko. Problema no? Ang galing na ang tagal. Galing na ang Kunti tagal. lang. Hindi masyado. Sa Ehipto ko. Saan sa pera sa akin? Kasi hindi mo sa akin. Ako na. Wala ka sahod. Sino sa akin? Ikaw, Arbab, meron madaming mong pera sa'yo. Si account sa'yo. Bakit mabait ka? Ako. Ako mabait. Respectful po. You're from Egypt? Ako. Mabuhay sa Ehipto. Oh. Wow. Punta ka sa Ehipto? Not yet. Bakit Hindi punta pa. ka sa Ehipto? Punta sa Ehipto na. Yeah, maganda. Yung Maganda ano, doon. maganda Sobrang yung maganda ano, yung GoPro balik. Siguro ano, ilan araw? Siguro 5 araw balik. Bago. 9 po. 9 po? Opo. Hero Black ka rin. Oo. Gusto mo ano? Magkano presyo? ano yung ano sa Egypt. Yung tawag doon sa ano? Ano ba? Yung Pyramid. pyramid. Oh, pyramid. Alam mo anong pyramid? Pyramid Yeah. ano, graveyard sa ano sa grandfather ko. Sa great grandfather ko. Khufu, Khafra, and Mankar. Pyramid. Gusto kong puntahan yung Sige pyramid. na, punta ka. Mura, hindi mahal. Kasi meron ano, meron visa sa'yo dito, di ba? Yung ano, yung Punta sa Egypto, sa ano sa airport, meron ano, alam mo, Bank Misr. Meron branch dito. Meron sa airport sa Egypto, Bank Misr. Magkano sa ano, $25 lang. magkano yung hotel doon? Meron different. Gusto mo mura, merong mura. Gusto mo mahal, merong mahal. Ano, Pagkain. Gusto mo walang problema. Pagkain. Kain rin, pwede. Hindi mahal. Hindi Hindi mahal. mahal. Hindi mahal. Sobrang safe doon. Sandali na. Ano, Kabayan. bro. Yes po. Pwede ba ipakilala mo yung sarili mo pala sa YouTube? Okay lang. Okay lang. Okay lang. Walang problema. Anong pangalan mo, kabayan? Basta. Basta.
Basta yung pangalan. Oo. Pero, Pwede mo i-invite yung ano? 1889 ka presyo sa bagong group ko. Wow, 189. Oo. Okay lang, kasi bago. Okay lang, bago. Ano yung mga quality time? Hindi ba yung GoPro 8, hindi ba umiinit yung mga Tapos na, matagal siya sa 8 na. Tapos na, wala nang stock kasi. Tapos na, meron bago lang. Oo. Yan, galing no? Siguro balik. Ano? Siguro ano, balik. Famous ko sa Pinas na. Ano, Bakyaw? Can you invite the public to subscribe my channel? Kumusta? Magandang gabi sa lahat. Gusto ko invite sa Positive TV. Positive TV. Hindi negative na ha? Positive TV lang ha? Positive TV show. Pero magandang oras si lahat tao doon. Enjoy sa Positive TV show. Salamat. Bye-bye. Gusto ko lahat sa subscribe na ha? Subscribe. Walang kurupot ka. Lahat subscribe ha? Tapos like. Madami na ha? Madami. Enjoy. Enjoy. Maraming salamat. Si lahat.